Kumikita ng 5 hanggang 6 na daang piso kada araw ang tricycle driver na si Lito. Pero dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo, malabo na raw itong mangyari. Ilan sa mga panawagan ng mga tricycle driver, dagdag pamasahe para makabawi. Nasa 5 to 600. Ganun. Kung malakas, pero pag ngayon, lalo ngayon, tumaas yung gasolina, baka nasa ano na lang, 400 o 300 sa isang araw. Malaki bawas nun. Hinihintay nga namin yung overall president namin kung anong masasabi nila kasi ang laki ng itinaas, 2 araw lang. Sana itaas yung pamasahe para hindi naman kami maargabyado na tricycle driver. Sa pinakahuling update ng Department of Energy sa presyo ng petrolyo, umakyat na sa 15 pesos kada litro ang itinaas sa presyo ng diesel, 7 pesos kada litro sa gasolina at 28 pesos naman sa kada litro ng kerosene. Ang pagtaas ng presyo ng petrolyo ay bunsod pa rin umano ng tumitinding sigalot sa pagitan ng Iran, Israel at Estados Unidos sa Middle East. Ramdam ang pagtaas ng presyo ng gasolina sa gasolinahan na ito sa Manawag, Pangasinan. Ayon sa pamunuan, dinagsa sila kahapon ng mga motorista upang samantalahin ang mas mababang presyo ng gasolina bago pa ito tumaas. Yung unleaded tumaas ng 3. Yung premium din po, 3 din po. Yung diesel, 6 pesos. Ngayon sir, parang matumal ngayon sir. Pero kahapon sir, bago kami nagpalit, ang dami nang nagsipultang. Ilang bus company na rin ang magpapatupad ng pansamantalang fuel saving measures upang makatipid sa krudo. Kabilang sa mga hakbang ang pagbubukas lamang ng makina at aircon ng bus 5 minuto bago ang biyahe at pansamantalang pagpapatay nito sa mga stopover upang makatipid sa krudo. Samantala, ayon sa mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang press conference kamakailan, nakatakdang magpulong ang DOE kasama ang ibang mga kumpanya ng langis upang pag-usapan ang sinasabing staggered o adjustment ng presyo ng petrolyo. There has been a coordination between the Department of Energy and the oil companies that whatever price increases they are going to institute, that they be done in a staggered manner. Wag bigla, para hindi naman biglang tataas ang presyo ng petroleum products ng langis. Ito ay yung mga produkto na ginagamit ng taong bayan ay dahan-dahan lang paaakyatin, and that will hopefully become a little bit less less of a problem to the working public. Lester Narag, Balitang, Solid North.